So, eto yung churros na in-order namin. Kainin namin ngayon. Nilalamok ako. Aray ko, patay kang lamok ka. Hi guys, so toothpaste ako sa mukha dahil may pimple na naman ako. Okay, so much for the treatment, toothpaste, pimple. May in-order kaming churros at iluluto namin siya ngayon. So si Nene ang magiging get the pan. I'm a pan. Go! Go! It's you the cooking. Yes, I do the cooking. Yes, I do the cooking. Mommy, please. Switch ka. Tangke. Kasi deep fry yan nakalagay sa instruction. So, kailangan natin ilubog sa mantika. Okay. And then, antay natin kumulo. Sabi dito instruction. 12 pieces daw ang ilublog. Tapos 5 to 8 minutes until golden brown. Tapos may sugar and cinnamon and clay sugar. And tada! Ready to eat! This is the itsura of the churros. Cinnamon. Sauce Mario Zip. Huwag mo ilalaglag ha. Careful lang. Mamatigas. Usok na. Yan. Unti-unti lang ha. Huwag laglag. Oh my God! So, alam mo ba kung saan galing ang churros? Ito ay galing sa Bulaklak. Tapos iniluto to ni Chuchu, kaya naging churros. Ito ko naman, joke. Ano masasabi sa joke ni Tita? Ano, nakakatawa, di ba? Hindi. And then after that, we're gonna add the cinnamon and the brown Di ba po sugar. i-add? No, after the cooking and the cleaning of the house. So, as you can see guys, it's already, it's the color golden brown. So, the food is ready. So, let's get it on. Alam mo ba kung saan ang galing ang salitang tong? Saan pa? Kasi, pakinggan mo Diba? Isa pa. Pakinggan mo. Ano meron din mo? Yung tunog tong. Ayoko naman, joke. Make sure hindi siya sunod. I-drain natin siya para pag kinain nyo, hindi naman kayo nagmamantika. Ay, tumagal na. Okay, so hindi pa yan natatapos dyan. Wait. Wow! That's it! Our No. churros! Let's eat! Apa? So how is it? Yummy! Perfect merienda ng mga bata. Commercial. Always your number one SM radio station.